Gandang araw! Bagong video na naman po ang aking hatid para sa inyong lahat. Sa araw na ito, pupunta po tayo sa The Pearl. Kasi nga po guys, may interview po ako dito sa project site office ng isa sa engineering and construction company. Yung HR nila nag-message sa akin via LinkedIn na gayon nga na may interview ako sa araw na ito. At heto na nga at nakasakay na tayo sa Uber. At buti na lang talaga at hindi masyadong traffic sa oras na ito. And finally, nakarating na tayo sa ating paroroonan. Dito pa nga pala tayo guys sa The Pearl. Mukhang mahal din ang pamasahe, 25 real ang inabot. Yung ginagawang building guys na nakikita nyo is yan yung project dito sa site. At dahil sa laki ng project na ito guys, nagkandaligaw-ligaw pa ako at hirap ako mahanap kung nasaan ang main entrance. At heto at nagtanong ako sa isang security card. Pero pinabayaan lang din niya ako na pumasok doon sa mismo sa kanilang project site office which is nasa mezzanine floor. And fast forward, after 1 hour, hayan at tapos na po ang aking interview with the project manager. At kung sakali man na ako ang makukuha sa project site na ito bilang DC, hindi ko rin siya masyadong tatanggapin guys, like 50-50 kasi nga mahal po ang pamasahe, 25 real by Uber. So one way lang yun ha, bali 50 real kung back and forth. At sa paglabas ko guys, heto nga at nakakita ako ng waiting area para sa mga bus na Metrolink. Mismong tapat lang siya ng ginagawang project. At may nakita akong kababayan natin at nagchika-chika ako. Tinanong ko kung taga saan siya at kung saan siya dito nag-work. It so happen na taga Binmamo din siya guys, tulad ko. Sumakay na nga kami dito sa loob ng Metro Bus. Nagkaaberya nga kasi guys na yung ginownload kong Carwa na app is hindi siya nagana na kailangan ko pa talagang i-refresh. At buti na lang, mabait si mamang driver. Sinabi na lang niya na i-refresh ko na lang at next time magbabayad na daw ako. Libre nga guys, pero sobra talagang nakakahilo sa dami ng mga stopover niya. Ngayon, nung pagdating namin sa mismong metro station, hilong-hilo na talaga ako gun guys, hindi nakakatuwa. Kaya sabi ko talaga sa sarili ko guys, na pag ako ang nakuha dito, di ko na siya tatanggapin. Mahal pag Uber at kung libre naman guys, mahilo-hilo ka lang talaga. So ito lang video ko guys, thank you!